Kabahagi ng bawat Pilipino, Pulsong Pinoy. Ang programang magbibigay linaw sa mga katanungan sa politika, negosyo at kalusugan. Pulsuhan natin yan. Pulsong Pinoy. Kasama ang kabahagi mo. Ben Paipon. Ben Paipon. Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Pilipinas, magandang hapon. Philippines, good afternoon. Hi, Miss Universe. Magandang hapon po. Ben Paipon po. Inviting you na to join us dito po sa ating Pulsong Pinoy sa Radyo Pilipino. Saan man panig ng mundo, kabahagi mong Radyo Pilipino. Today is April 28 na ho. Just 2 days before the final days of April. At ang kasunod nito May 1st. And if you count up till to May 9, 11 days to go. Pero ang totoo niyan 10 araw na lamang sapagkat yung isang araw bago on the day of the election itself ala na hong kampanyahan. Kanya 10 araw na lamang po ang natitira. Mamaya meron tayong inihanda na mensahe sa ating mga kababayan tungkol dito. But first, unang-una po sa lahat, pag-uusapan din po natin ang tungkol sa COVID sapagkat meron daw pong natagpuan na subvariant ng Omicron dyan sa Baguio City. This will be the subject of our conversation with our special guest this afternoon. Manggagaling po sa Baguio General Hospital ba ito, Baguio City Health Services Officer. Si Dr. Rowena P. Galpo. Yan po ay sasagawa po natin sa ganap na 3:30 ngayong hapon. But first of all, mga kabahagi, ilan pong mga balita muna. Just in po ito, Ito'y kapapasok lamang pong balita. Isko Parties Iloilo Chair resigns. Tuwa naman po si Christine dito. Hindi. Brian Serebo, Sangguniang Kabataan Federation President of New Lucena Town, tendered his resignation letter as provincial chairperson of Action Democratico on Thursday, April 28. Today, this comes just after the party's standard bearer in the 2022 presidential elections, Manila Mayor Isko Moreno, ended his barnstorm of Panay Island and Guimaras on Wednesday, April 27. Alam ko gagagaling lamang po ni Ka Isko Hurian Pero bakit nag-resign yung party president nila? Ito po mga kabataan pa naman. Serebo told Daily Guardian that it was poor planning and Dumagoso's recent statements that pushed him to step down as the party's leader in Iloilo province. Ayan. Ito ang laman ng kanyang sulat I am resigning from my post as provincial chairperson of Action Democratico Iloilo Province, effective today, April 28. This will give way for Action Democratico leadership to appoint a replacement that can better serve the party. I would like to reiterate, however, that I wish to remain as member of Action Democratico, a party I am proud of, to be part of since 2018, with principles and convictions laid down by our founder, the late Senator Raul Roco, and continued by new breed of leaders such as Executive Vice President Pasig City Mayor Vico Soto. Signed, Brian Eric T. Serebo. Addressed to Mr. Ernesto M. Ramel, Jr., Chairman, Action Democratico. Wow, my goodness, All right?
Ngayon po mga kabayan, bago nating basahin po yung nangyari po sa Baguio City, I would like to read to you what I've prepared this morning. Okay? Time flies so fast, we are very close to the finish line. Unnoticed po. Yes, 10 to go because the 9th is reserved for prayers, last-minute preparations without rallies or sorties, just plain and simple relaxation with intent to win the election by all means. Pinag-aaralan po kung anong gagawin po sa election na on the last day. So far, what did we see? Ano po ang nakita ho natin? Conspicuously and unexpectedly, presidential and vice presidential candidates with no intention to win but to gain experience and a little of financial security have left the race without a word or two on the reasons why. Basta tumigil na lamang po sila. Di ba? Napapansin po ninyo, tumigil na lamang po yung nasa ibaba. They just faded away. Only Calyode de Guzman, Manny Pacquiao, Ping Lacson, and Yorme Caisco Moreno, the so-called opposition candidates who refuse to unite, remain in the race, but they too are weakening, also for one reason or the other. Calyode de Guzman has no chance of winning the presidency, but he is the best gainer. He was clear in his advocacy. He articulated his platform, reached his target voters, and the workforce as a leader that can lead his flock from here on. Sa mga manggagawa, congratulations po. Congratulations. Manny Pacquiao is a dead honest, very consistent in his intent to serve. Kapuna-puna po ang honesty ni Manny Pacquiao. His intention was to serve the less fortunate. But from the very beginning, he knew he had a baggage he could not unload. Ping Lacson exuded with confidence as probably the most senior among the presidentiables. He knows his algorithm from A to Z, but he was deserted by his own party. Yan po ang nakalulungkot kay Ping Lacson. And so with Yorme, kababasa lamang po natin yung mga resignations. Or Caisco, he knew he had the charisma. Ito, alam na alam ni Caisco ito eh. He had the charisma. The funds, importante po ito. The funds and the agility and youthfulness. Siya po ang bata ho sa tropa. But he could not temper his ambition. He attacked the wrong tree at the wrong time. Umatake kung saan-saan ho. Oh. And he too was left behind by his own party mates. Time has flown so fast and there is no time left for recovery. From the very beginning, only two candidates will vie from the presidency. It has been Lenny or BBM from the very start. And it is now shaping up as predicted. Who will it be? Dali lang ho at hanapin lamang po natin yung part 2. Ayan. Who will it be? This election 2022 has developed into a fight between two factions. On one hand, the politicians versus the people. The politicians have thrown their full support to BBM, while the people have consolidated their power, solidified the value of volunteerism with Leni Robredo to claim the presidency.
Politicians see this fight as a continuation of their political dynasties, vested interests, and power. The people see this as a struggle, as the moment for their survival, a fight against evil in the government, a fight between the good and the bad. This fight has been reduced between what is right for the people and what politicians want for themselves again and again. Like it or not, nagpasya na ang taong bayan. Leni Robredo will be the next president of the Philippines, the people say. Dahil siya ang choice ng taong bayan. Yan po ang ginawa po natin kanina po, and that comes from my heart, that comes from my personal thinking. Naisip ko lamang po na ibahagi po sa inyo ang nararamdaman po ng aking kaisipan at damdamin. Magbabalik po ang meron tayong report mo nang tatanggapin bago tayo magpaalala. Meron tayong report from DWBV, Baler, Aurora. Baranggayanihan, caravan towards national recovery isinagawa sa Aurora. Hatid ang iba't ibang serbisyo ng PNP at Philippine Army. Report mula sa ating kasama si Melanie Hugo. Melanie, magandang hapon. Ibahagi mo. Balita sa Radyo Pilipino. Nagbigay ng libreng gupit sa may 20 individual sa panguna ng mga tauhan ng 91st Infantry Battalion Philippine Army sa panguna ni Lieutenant Colonel Julito B. Recto Jr. bilang bahagi ng Duterte Legacy, Baranggayanihan Caravan towards National Recovery na isinagawa kahapon sa Baler, Aurora. Maliban sa libreng gupit, nasa humigit kumulang 50 mga individual ang dumalo sa lecture na may kaugnayan sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP. Ang ECLIP ay isang programa na nagbibigay ng tulong pinansyal sa mga dating rebelde na tumalikod sa armadong pakikibaka at nagbalik loob sa gobyerno. Ayon kay Lieutenant Colonel Julito B. Recto Jr., Acting Commander ng 91st Infantry Battalion Philippine Army, ang pagsasagawa ng Duterte Legacy Caravan activities ay bahagi ng pangkalahatang pagsisikap ng Provincial at Municipal Task Force na wakasan ng lokal na armadong labanan ng komunista sa lugar ng operasyon ng Army sa probinsya ng Aurora. Dagdag pa dito, nakatuon ang Philippine Army sa pagbibigay ng information dissemination sa publiko tungkol sa mga nagawa at pagsisikap ng administrasyon na nagbigay ng tunay na pagbabago sa buhay ng mga Pilipino. Sa pamamagitan ng information drive ng PNP at Baranggayanihan Caravan ay namamahagi din ng mga food packs kasama ang Department of Trade and Industry DTI, Department of Interior and Local Government DILG. Mula dito sa Baler, Aurora, ako si Melanie Hugo. Saan mang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Balita sa Radyo Pilipino. Maraming salamat, Melanie Hugo ng DWBV ng Baler, Aurora. Magandang hapon po sa lahat ng mga taga-Aurora. Magbabalik po ang Pulsong Pinoy pagkatapos po ng ilang mga paalala. Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Radyo Pilipino. Bahagi ba ng pangkabuhayan mo ang agrikultura? Nais mo bang makakuha ng impormasyon, tulong at gabay ang iyong mga katanungan tungkol sa agrikultura? Sasagutin natin yan sa Asenso Agri-Negosyo. Mga impormasyong makabuluhan at makatutulong sa negosyong pang-agrikultura. Asenso Agri-Negosyo. Agri ka ba? Samahan na ang inyong kabahagi at hero sa agrikultura. Hero Robregado. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6 ng umaga. Asenso Agri-Negosyo. Dito lang sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. May iba na ba siya?
Kasal ba kayo? Hanggat nasa tama ka. Kakampi mo ang batas. Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Kasama si Attorney Melanio Batas Mauricio. Attorney Batas. Kakampi mo ang batas. Dito lang sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Ito ang rap para sa Petron Diesel Max. Tough outside, clean inside, Petron Diesel Max. Nililinis ang umaandar na makina mo. Hindi ka bibitinin sa akyatan nito. Petron Diesel Max cleans your fuel nozzle. Kaya saan man mapadpad, walang kahaso-haso. Kung naghahanap ka ng bad word sa rap na ito, pati ito nilinis na ng Petron Diesel Max, yo. Petron Diesel Max keeps your engine clean so that nothing gets in the way of your engine's power. Tough outside, clean inside, Petron Diesel Max. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Kakapost lang ni Doc Green Official. Alam mo, space ba na green face mask is better than blue? Question mark, exclamation. Green equals sign dahon. Dahon equals sign kalikasan. Therefore, mask plus sign green equals sign nature protected, letter U. Huwag paloko, mag-fact check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. Blue plus sign, yellow divided sign by rainbow equals sign. Ipagkaisa po natin ang buong Pilipinas at sama-sama po tayong babangon muli. Kailangan na natin ng pagbabago. Babago na magmumula sa puso at isipan ng bawat Pilipino. Kaliwat kanan ang kampanya. Kaliwat kanan ang pamumulitika. Pag tayo public servant, the people may not be our masters, but definitely we are your servants. Alamin ang totoo. Alamin ng diretso. Sasamahan ko kayo dyan sa laban nyo na yan. Samahan ninyo ko ng imposible, gawin nating posible. Sa Radyo Pilipino, election coverage. Tayo'y Pilipino 2022. Na kanino ang boto ng Pilipino? Sino-sino ang mauupo sa pwesto? Gusto nyo ng pagbabago? Dadalhin ko kayo sa kampyonatong hardcore para sa taong bayan. Tayo'y Pilipino 2022. The Radyo Pilipino election coverage. Tututukan at ibabahagi ang mga kaganapan sa araw ng eleksyon on air and online mula Luzon, Visayas at Mindanao sa pamamagitan ng mga Radyo Pilipino and 1FM stations. Tayo'y Pilipino 2022. The Radyo Pilipino election coverage. May 9, 2022 sa 1FM at sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Sa bawat hagupit na dala ng kalikasan, matinding pinsala ang hatid sa mga bayan at sa mga tinamaan, tanging pag-asa ang kanilang pinanghahawakan. Kaya ipamalas natin ang tunay na diwa ng bayanihan. Let us help as one. Ibahagi ang pakikipagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. A project of Ascenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radyo Pilipino and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy na naging biktima ng Bagyong Odette. Amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Ascenso Kapinoy Foundation UCPB account number 2010-30038-685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. For Typhoon Odette. Tulong tayo ka Pinoy upang ibangon ang pag-asa ng ating mga kababayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radyo Pilipino o 1FM Facebook page. Nagbabalik si Ben Paipon sa Pulsong Pinoy.
Alright, balik tayo mga kabahagi sa ating Pulsong Pinoy. Dito po sa Radyo Pilipino, special greetings to a listener. Parang naiiba naman ito. Taga-Naga ho. Hindi po galing sa Mindanao ito ha. Galing po sa Naga, Camarines Sur ha. Magandang hapon po sa ating kasamang si Princess at mga prinsesa po dyan sa Naga City. Princess Bernal. No? Mukhang kamag-anak ito ni Chris Bernal. Good afternoon, Chris, at to your family. Magandang hapon po sa inyong lahat. Alright, mga kabahagi, meron pa tayong isang report na pararaanin ho. Comelec Surigao del Norte nagsagawa ng Covenant Meeting kasama ang 901st Brigade ng Philippine Army. Pakinggan po natin ang detalye ng report na yan mula sa DXSP Surigao mula kay Jade Ahero. Jade, magandang hapon. Ibahagi mo. Balita sa Radyo Pilipino. Nagsimula ang Covenant Meeting at panunumpa sa panguna ng Office of the Provincial Election Supervisor, Commission on Elections, Surigao del Norte sa pagpagdulungan ng 901st Brigade, 30th Infantry Battalion at Surigao del Norte Police Provincial Office sa headquarters ng 901st Brigade sa Santa Cruz Placer, Surigao del Norte noong Abril 25, 2022. Ito ay bilang paghahanda sa darating na May 9, 2022 national at local na halalan. Ang aktibidad ay pinungunahan ng Provincial Election Supervisor ng Surigao del Norte na si Attorney Riza Ann Donalyn Constantino bilang chairman ng Provincial Joint Security Control Center kasama ang kanyang mga vice chairpersons Brigadier General George L. Banson, Commander ng 901st at Police Colonel Renato Mercado ng Provincial Director ng Surigao del Norte Police Provincial Office. Ang Covenant Meeting at panunumpa ng integrity pledge sa lahat ng kandidato sa pagkaalkalde sa iba't-ibang munisipalidad ng mainland ng Surigao del Norte na may pangunahing layunin na matiyak ang tapad, maayos, mapayapa at kapani-paniwalang halalan. Ang aktibidad ay dinaluhan ng kabuuang 19 na kandidato kung saan 10 ang mga nanungkulan na alkalde sa lungsod o munisipyo. Sa panahon ng talakayan, nagtanong ang mga kandidato tungkol sa mga isyu na may kaugnayan sa halalan. Ayon pa sa Comelec, kailangang sundin ang mga nakasaad sa Comelec rules para hindi malagay sa alanganin ng isang kandidato. Nagbigay pa ng karagdagang mga alintuntunin na may kaugnayan sa pagsasagawa ng May 2022 election. Naging mensahe ni Brigadier General Banson sa mga kandidato na huwag sumugos sa mga kahilingan ng New People's Army or NPA tulad ng permit to campaign at permit to win o anumang suporta na may masamang layunin. Mula dito sa Surigao del Norte, Jade M. Ahero ng DXSP 1FM Surigao. Saan bang panig ng mundo? Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Balita sa Radyo Pilipino. Alright, maraming salamat, Jade. Thank you very much. At sa lahat ng mga taga Surigao, magandang hapon po. At hari naway nasa mabuting kalagayan po kayong lahat sa mga sandaling ito. Magandang hapon din po sa mga sumusunod, lalong-lalo na kay Bernard Binyosa. Ito po'y Pangulo ho ng Philippine Media and PMI, Investigative Association po ito. Maraming salamat, Bernard. Sabi niya, paro-paro G, kumakalat at usong-uso na ngayon. Tatabin. Sabi niya, gusto mo mag-paro-paro G ako dito? Walang problema yan. Wag lamang pong maninira ang taong bayan o kaya yung magpaparo-paro G. Ha? Wag tayong maninira. Ha? Masama po yun. Mr. Cuerpo, Raymond Cuerpo, magandang hapon. Tabin, ho? At sa lahat ng mga taga Mindanao, good afternoon. Mel Rodelio Militante, magandang hapon. And then Pedralves, good afternoon po. Mr. Ben Paipon,
Watashi wa anatao. Magandang hapon, good afternoon po, Sir Ben Paipon. To withdraw is not to run away, and to stay is no wise action when there's more reason to fear than to hope. Ang galing naman ni Pare Mel. To withdraw is not to run away, and to stay is no wise action when there is more reason to fear than to hope. Alam po ninyo, ang eleksyon na ito po ay nagdulot talaga ng maraming aral. Katulad na lamang po ng kay Isko Moreno, who thought that Isko Moreno would weaken in the final days of the campaign. Ang kanyang mga kapartido mismo ang sumusurrender. But of course, the Yorme will never surrender. Ganon din po si Ping Lacson mga kabahagi. I thought then that he was the most senior presidential candidate for president. Only to find out in the final days of the campaign, nagwi-weekend din po ang kanyang kampanya sapagkat he was deserted by his own people. Malungkot po ito, mga kababayan. Pero I think may lesson po siguro. I do not know what to say about Yorme or to Ping. Kung ano po ang dapat po natin sabihin din po kay Manny Pacquiao. Kasi si Manny Pacquiao talagang very honest Talagang todo ho ang kanyang pangangampanya, and he was telling the people, ako ang kailangan ninyo sapagkat ako ang kamukha ninyo. Sa totoo lamang po. Pero ang nakita ko po talagang masigasig at straight to his advocacy, itong si Calio D. Guzman. Unfortunately, from the very beginning, talagang hindi pa po napapanahon siguro na ang mga manggagawa would be given the chance to lead the country as the president. Alam naman po ni Calyodi din. Pero alam po ninyo, ang ganda po niyang ginawa ni Calyodi sapagkat hindi po siya nanira, nagpatuloy lamang po sa kanyang advocacy, nagpunta po siya sa mga liblig na pook, up to a point na siya po ay muntik ng mabaril. Di ba? Yan ang talagang mga kandidato with the principle. Ito ho yung mga napapag-aralan natin, natututunan po natin. Okay? So, sana ho, itong darating na ilang araw pa po, mga 11 araw po before the May 9 elections, ay matutunan na po natin na piliin po yung totoo, yung walang bahid ng korupsyon. Sana ho ay isaalang-alang po natin ang kalagayan ng ating bansa. Alright. Sandali lang bago tayo mag-break, meron pa tayong report na tatanggapin. Ito po ay manggagaling naman sa DWPR Dagupan. Galing po kay Glenn Ordinario, Security at Emergency Response Team. Handa na para sa gaganaping kalutan dalan. Ihawan sa daan. Maganda ito. Punta tayo doon. Sa Dagupan City, Pangasinan. Alamin po natin ang detalye mula kay Glenn Ordinario. Glenn, magandang hapon. Ibahagi mo. Balita sa Radyo Pilipino. Magandang hapon, Tata Ben. Ipinakita ng iba't ibang government agencies at voluntary group kay Mayor Brian Lim ang kahandaan para sa gaganapin kalutan at dalan sa darating na April 30, 2022. Sa isang send-off ceremony na ginanap ngayong araw,
itinala kung ilang tao at ano-anong mga sasakyan at gamit ang ipapakalat para tiyakin ang kaligtasan at kaayusan sa okasyon. Pinaunahan ang inspection ni Dagupan City Police OIC Police Lieutenant Colonel Abu Bakar Mangilin Jr. habang binasbasa naman ni Reverend Father Mardon Alam ang mga sasakyan at kagamitan. Nagpasalamat si Mayor Lim sa lahat ng kaakibat ng Dagupan City Government para sa ligtas na pagdaraos ng kalutan at dalan. Ang puwersa ng Philippine National Police, PNP at ay binubuo ng Dagupan City Police Station Exclusive Ordinance at Disposal K9 Group, Maritime at dagdag na pulis mula sa Pangasinan Police Provincial Office. Kasama rin sa magbabantay ang City Health Office, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, City Disaster Risk Reduction and Management Office, Panda Volunteer, Fire Brigade, DFCCA Public Order and Safety Office at Force Multipliers mula sa mga volunteers group. Mula dito sa DWRN Radyo Pilipino Dagupan City, Pangasinan, para sa programang Pulsong Pinoy, ako si Glenn Ordinario sa Mampanig ng Mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Balita sa Radyo Pilipino. Maraming salamat, Glenn Ordinario mula sa DWPR Dagupan. Magandang hapon sa lahat mga taga-Dagupan at yung mga kakain sa kalutan at dalan. Ito'y ihawan sa daan. Bakit hindi tayo, Hindi tayo imbitado dito, Glenn? Bakit hindi kami imbitado dito, ha? Bago tayo dumako po sa ating special guest for this afternoon, paraanin muna natin ito mga paalaala mula sa ating himpilan. Sandali lamang po. Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Radyo Pilipino. Alamin ang mga importanteng kaganapan sa iba't ibang panig ng mundo. Mga balitang mahalaga. Mga balitang may kabuluhan. Sa Balitang Pandaigdigan. World News. Mga pangyayaring may pakialam ang bawat Pilipino. Ibabahagi ni Buddy Bernardino. Live from Radyo Pilipino UK. Tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes, alas 4 hanggang alas 4:30 ng hapon. Balitang Pandaigdigan. World News. Dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Papalapit na ang eleksyon at sasalalay sa atin ang desisyon. Tayo ba ay maiisahan o tayo ba ay magkakaisa sa pagpili para sa bayan? Isahan! Sino ang makakaisa? Sino ang makikiisa? Isahan! Alamin ang mga sagot nila. Alamin ang mga plataforma upang mamulat ang sambayanan sa nalalapit na halalan. Isahan! Eleksyon talakayan. One-on-one interviews with electoral candidates. Isahan! Lunes hanggang Sabado, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Isahan! Kasama ang batikang mamamahayag at kolumnista sa radyo, telebisyon at dyaryo. J. Maderazo. Dito lang sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Dial hashtag 88,000 Petron Gasol Express Delivery. Nationwide hotline yan. Si Mami ay wais dahil alam ang mabilis. Petron Gasol Delivery. Call and delivery ay free. Sakto. Hashtag 88,000 yan. Sulit. Hashtag 88,000 yan. Safe. Hashtag 88,000 yan. Petron Gasol Express Delivery. Nationwide hotline yan. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks.
Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad. Serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Pinag-uusapan, 0.41 seconds ago, mula kay @Jello123. Imahe ng isang patron, lumuha ng chocolate! Exclamation! At yung chocolate, naging muka ni Mayor! Huwag paloko, mag-fact check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. #Miracle Mayor number 4, all caps, halalan. Ako si Melinda, tindera, kumakayod para sa pamilya. Sa halalan, huwag niyo kong kalimutan. Arnold ho, bumabiyahe para sa maginhawang buhay. Sa halalan, huwag niyo kong kalimutan. Carla po, nurse, nagsiservisyo sa Pilipino. Sa halalan, huwag niyo kong kalimutan. Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Sa halalan, huwag natin sila kalimutan. Paalala ng Ad Standards Council, Ad Foundation, KBP at ng himpilang ito. Narito ang mga dapat gawin sa araw ng halalan. Ito ang proseso ng pagboto. Una, hanapin ang pangalan sa Posted Computerized Voters List o PCVL na nakapaskil malapit sa pintuan ng polling place. Alamin ang precinct number at sequence number. Lumapit sa Board of Election Inspectors o SBEI upang ma-check kung may indelible ink ng inyong daliri at ma-verify ang identity sa Election Day Computerized Voters List o EDCVL. Pangalawa, kunin sa BEI ang marking pen at balota na nakasilid sa ballot secrecy folder. Magtungo sa voting area upang pumoto. Siguraduhing tama ang pag-fill up ng balota. Huwag mag-overvote. Pangatlo, matapos ma-fill up ang balota, ipasok ang balota sa VCM. Hintayin ang voting receipt. Pang-apat, isang election worker ang gugupit ng resibo. Lalagyan ka muna ng indelible ink bago ibigay sa iyo ang resibo. Ikalima, i-verify ang resibo habang nakatayo sa tabi ng voting receipt receptacle. Kung may katanungan, ipagbigay alam sa BEI. Ihulog ang resibo sa receptacle. Bawal ilabas sa polling place ang resibo. Nagbabalik si Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Thank you very much. Balik tayo mga kabahagi sa ating Pulsong Pinoy. Dito po sa Radyo Pilipino, nasa linya na po natin ang ating special guest, live and direct from Baguio City Health Services. Siya po ang officer in charge dito po sa Baguio City Health Services, Dr. Rowena P. Galpo. At makakausap po natin siya tungkol dito sa sub-variant po ng Omicron na nakita daw po sa Baguio City from a person galing po sa Finland. Alamin po natin mula sa ating guest for this afternoon, Dr. Rowena P. Galpo. Doktora, magandang hapon po. Si Ben Paipon po ang makakausap po ninyo dito po sa ating Pulsong Pinoy. Doktora, magandang hapon po. Yes po. Magandang hapon po. Magandang hapon po. Maraming salamat po at pinaunlakan po ninyo ang aming tawag po. Maraming salamat. Doktora, ano bang nangyari ho dito? According to the reports, you found out that there is a Finnish woman galing po sa Finland, pumasok po dito sa Baguio City at natuklasan na meron po siyang sa variant. Can you tell us more about this one? Yes po. Noong April 2, dumating nga dito sa Pilipinas ang isang taga-Finland, 52-year-old female. So, nag-travel dito sa Philippines from Helsinki, Finland. So, nag-stay pa siya sa Manila, nag-conduct ng mga seminars. And then, noong April 7, dumating dito sa Baguio. Mm-hmm. Ngayon, ganun din ang ginawa, nag-conduct din ng mga iba't ibang ng seminars dito sa Baguio. So, noong April 10,
nag-develop siya ng signs and symptoms kagaya ng sore throat, headache, at saka sipon, kaya nagpa-test siya. Noong 11, lumabas ang resulta noong April 12, kaya immediately na-isolate naman siya. So, na-discharge pa siya from isolation on the 18th at bumalik siya sa Finland on the 20th. So, yun po ang konting background on the case. Noong April 23, napadala po kasi noon yung kanyang specimen na lumabas lang po noong April 23 galing sa Philippine Genome Center na nagsasabi nga na Omicron with the sub-variant of BA2.12. So yun po ang kwento po. Apo. So it was found out that the patient had this Omicron subvariant B2.12. Nakita po sa kanya? Yes, BA2.12. .12, ho? Pero yung mga nakasalamuha po niya, ho, nung kasalukuyan nandito pa sa Pilipinas, nagmula po sa Metro Manila papuntang Baguio City, were you able to trace yung mga dinaanan po ng pasyente? Did you ever find out any one of them or kung meron pong naapektuhan po sa kanya? Yes, opo, nagsagawa po tayo ng contact tracing sa mga contacts niya, lalo na yung mga kasama niya, close contacts na tinatawag natin. So, nagsagawa rin po tayo ng test at negative po naman. Negative po naman lahat ng test nila, yes. Alright. So, sa ngayon po, Doktora, dyan po sa Baguio City, after the Finnish woman left Baguio City, did you ever notice anything na pagtaas o kaya pagkakaroon po ng other patients who may have this Omicron subvariant? Wala po tayo napapansin na unusual na pagtaas ng mga kaso dito sa Baguio. Actually, mula noong March, ay ang nai-report na lang natin na kaso ay mga 2 to 3 per week. Mm-hmm. So, parang 0, 1, ganun po ang rini-report natin per day. Okay. So, since the time na nag-develop siya ng symptoms, that's April 10, so pagbilangin po natin ang 14 days in April 24, wala po tayong napansin na unusual na pagtaas. Naka-alis na siya nung 20, nag-isolate po naman siya. So, 28 na po ngayon, 18 days na po ang nakaraan mula noong onset of signs and symptoms po niya. At least ligtas na ho tayo, Doktora. Sana nga po. Pero, Doc, can you tell us ano ba itong sub-variant na 2.12? Ano po ba ang effect nito kung tumama po sa tao? Malala po ba ito? Transmissible po ba ito? Yung po bang nakakahawa po ba ng malakas? Ano po ba ang mga nito? According to experts po, hindi pa muna i-establish ang kanyang characteristics, kagaya ng characteristics ng mabilis ba talaga ito na nakakahawa? Ito ba ay mas malala ang signs and symptoms o severe? Hindi pa po na-establish yan. Pero ito po ay may kinalaman din sa Omicron na variant natin kasi sub-variant po ito. Parang anak-anak na lang po ito ng Omicron. So, sub-variant. So, may similarity dito sa Omicron. Mm-hmm. Although yun na nga po, gusto natin malaman pa, pinag-aaralan po ng mga eksperto pa, kung ano talaga po, establish po natin. We still have to establish the characteristics po itong Omicron subvariant BA2 sub-12. Doc, so there is no need to be alarmed with the existence... Definitely po. No need to be alarmed. No need to be alarmed. No po. Basta po, ito pong inaano natin, let us not be complacent. Kailangan ipatupad pa rin
po natin yung public health protocols natin, kagaya ng paggamit ng mask sa tama. Yun po, yung aware po tayo sa kung pwedeng iwasan po yung mga crowded areas, iwasan po natin yung poor ang ventilation. Yun po, yung dati nating sinasabi, yung paghugas ng kamay. At saka magpabakuna dahil ito po ang meron na po na tayo na proven na nakakaprotekta po sa atin. Alright. Yung mga lalong-lalo na yung mga senior citizens natin, Doktora, ayaw po magpabakuna. Yes, opo. Tawagan po ninyo ng pansin, Tawagan ninyo yung mga lolo natin. Sige po, sa lahat po ng mga senior citizens natin, at saka yung mga patients na medyo mabababa ang immunity nila, yung mga immunocompromised, sana po pumunta kayo sa mga vaccination sites, malapit na vaccination sites ninyo para magpa-booster, o kaya kung hindi pa ninyo, wala pa kayong ni isang bakuna, siguro it's about time po na magpabakuna na po tayo. Alright. Doc, thank you very much for your time, ha. Maraming salamat. It's a welcome information. Yung sinabi na there is no need to be alarmed. Wala po tayong dapat ikabahala. But in the same manner, wag tayong magpapakampante, no? We have to follow yung strictly yung mga health protocols pa rin na pinairal noon pa man na nagkaroon po tayo ng pandemic. Okay? Doc, thank you very much. Maraming salamat po. Ayan si Dr. Rowena P. Galpo ng Baguio City Health Services. Siya po ang officer po dito, Baguio City Health Services. Dr. Rowena P. Galpo. Meron po kasing natagpuan, nakita ho dito sa Baguio City, na pasyente may daladalang Omicron subvariant B2.12. And nung suriin po, hanggang sa Macales, hindi naman po nagkaroon ng malalang epekto sa mga kalusugan po natin. So, but of course, sabi nga po ni Dr. Rowena, huwag ko tayong pakampante but at the same time, let us not be afraid to work normally. Kailangan normal ang paggalaw natin. Kahit sinasabi po ng ating mga, there are some who are telling us na after the election daw po mga kabahagi, magse-surge muli ang virus dito sa atin. Ako mukhang hindi ako makakapaniwala masyado dyan. Bakit po kanyo? Lumipas na ang Holy Week. Binuksan na po natin ang mga resource natin. Talaga nagdagsa na po ang mga tao dyan. Nagkaroon na po tayo ng kampanyahan po. Ang dami-dami pong tao nag-a-attend ng mga rally sorties ni Madam Leni Robredo into the hundreds of thousands at walang social distancing. Bakit wala man lamang surge? Ito lamang ang masasabi natin gaya po ng sinabi ni Dr. Galpo, kailangan lamang po mag-ingat pa rin tayo. Mag-ingat pa rin po tayo. Try to wear your mask anytime you leave the house. Maya't maya maghuhugas po tayo ng ating mga kamay ng alcohol o kaya tubig. Kung meron tubig, alcohol kung may alcohol. At the same time po ay basta't ma-practicein natin itong mga health protocols na ito, hindi po tayo mapapariwara. Okay? Babalikan po natin ang ating Pulsong Pinoy. After some reminders, sandali lang. Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Radyo Pilipino. Business Tips. Business Tips. Ang 4 na rason kung bakit ang isang nagnenegosyo ay kinakailangang magplano. Una, pinapakita ng isang plano ang kikitain ng iyong negosyo sa hinaharap. Pangalawa, pinapakita ng isang plano kung anong parte ng iyong negosyo ang pwedeng pagbutihin. Ikatlo,
pinapakita ng isang plano sa mga pag-uutangan, bangko, NGOs, organisasyong pampinansyal at mga individual kung gaano kaganda ang kita ng isang negosyo sa hinaharap. At ika-4, pinapakita ng isang plano kung magkano ang kikitain at gagastusin ng iyong maliit na negosyo. Business Tips. Umiikot na COVID post from a student mula sa Universidad ng Kulam. Kampon lang ni Demonyo Emoji ang di naniniwala sa vid na to. Pansinin nyo yung lalaki, biglang nilapa katabi niya pagkaturok sa braso. Oh. Huwag paloko, mag-fact check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. Hashtag, one like, one prayer. Exclamation, share, number 2, all. Berto po, nagsasaka para mapakain ng pamilya. Sa halalan, huwag niyo kong kalimutan. Rina po, contractual worker sa fast food. Sa halalan, huwag niyo kong kalimutan. Ako si Nila, labandera, nagsisika para sa pag-aaral ng mga anak. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Sa halalan, huwag natin sila kalimutan. Paalala ng Ad Standards Council, Ad Foundation, KBP at ng himpilang ito. Mga dapat tandaan para siguradong mabilang ng tama ang iyong balota. Gamitin ang official marker lamang na binibigay ng BEI. Huwag gamitin ang sariling ballpen, lapis o ibang panulat. Itiman ng buong buo ang bilog. Huwag bumoto ng higit sa nakasaad na kinakailangan para sa posisyong binobotohan. Ito ang tinatawag na overvote. Pag nag-overvote ka, hindi mabibilang ang boto para sa posisyon na iyon. Maari kang mag-undervote o yung bumoto ng mas kaunti sa kinakailangan ng posisyon. Huwag dumihan, lukutin o punitin ang iyong balota. Bawal din litratuhan ang balotang namarkahan na ng boto mo. Kapag may katanungan tungkol sa nilalaman ng resibo, agad na ipagbigay alam sa BEI. Ang inyong katanungan o reklamo ay itatala sa minutes of voting at inyong lalagdaan ang likod ng resibo. Ang resibo ay ikakabit sa mismong minutes of voting. Bawal ilabas sa polling place ang resibo. Bawal din itong litratuhan. Nagbabalik si Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Balik tayo mga kabayan at mga kabahagi sa ating Pulsong Pinoy. Maganda itong comment ng isa nating viewer po, kaibigan ko ito, si Ginoong Bernard Menyosa. Good afternoon, Bernard. Sabi niya, paro-paro G ang uso ngayon, taben. Kaya, ang daming lumilipad at tumatalon sa iba't ibang mga partido. Ako, sanay ako dyan sa paro-paro G, Padre, ha? Oh. Pero that is true. That is true. That is why, sabi ko kanina sa umpisa ng ating programa, nagwi-weekend na ho ang kanilang mga kampanya ho. And siguro may ko-connect natin itong comment ni Mel Rodelio Militante sa pinag-uusapan po natin sapagkat sabi po ni Mel, my only message to those who withdraw is this: never stop just because you feel defeated. Huwag ko kayong titigil dahil naramdaman ninyong talo na kayo. The journey from the other side is attainable only after great suffering. Totoo yan po mga kababayan. Totoong-totoo po ito. Pero pansinin po nitong kampanyang ito, yung mga kandidato pampresidente lalong-lalo na, yung mga pampresidente, talagang yung mga nasa baba talagang kusa nang nag-withdraw. Hindi na po natin nalaman kung ano ang dahilan ng kanilang pag-withdraw. Nandyan po yung mga Norberto Gonzales and so on and so forth. They do not, hindi na po sila kakampanya talaga, no? Ang masigasig na lamang po, nandyan po sila Ping Lacson, si Calyodi, si Manny Pacquiao, and si Yorme. Of course, the two primary candidates, si BBM at saka si Lenny Robredo, ay talagang nandun na po sa tuktok na tuktok. Pero ang gusto ko lang sanang madagdagan dito, yung sinabi ni Mel, na yung pag-withdraw,
mahalaga po ito pagkaalam mo ng kailangan and there is no chance of winning, kailangan siguro mag-withdraw na lang. Tingnan mo yung ibang mga pampresidente talagang kusa na silang nag-withdraw without saying any, wala nang sinasabi pa ang dahilan. Pero sa ibang mga kandidato who thinks and believe that they have still a chance, well, hindi naman po natin pwedeng pilitin po silang mag-withdraw. But they should, kumbaga they should read between the lines, ika nga. Kung yung mga kapartido mo na mismo ay tumitiwalag at pumupunta na po doon sa sinisiraan mo, ay palagay ko naman mag-isip-isip ka na. Kung meron pong pag-iisip pa, kung wala lang pag-iisip, haya, sige. Nasa sa iyo na lang yun. Palagay ko mga kababayan, tularan po ninyo ang ginawa po ni Mr. Marcoleta, Rodante Marcoleta. This is one candidate who really believes that he could win. Kasi nasa partido po siya ni Pangulong Rodrigo Duterte. He belongs to a powerful group of religious people who vote as one. Can you imagine that? Nasa kanya yun. And yet, naisipon po niya mag-withdraw sa race. He is no longer a candidate for senator. Bakit po kaya? Of course, he alone would know the reason for this. But definitely mga kababayan, first, nagtatapat na si Pangulong Rodrigo Duterte. Ang sabi po niya, nagkamali ako. I was mayabang nung ako ay nangangampanya and it was not right. Inaamin na po ni Mr. Duterte na siya po ay nagkamali. Kaya bangan lamang po ang nangyayari sa halalan. Act of hubris. Kumbaga sa super yabang. Okay? So ito po ay nakikita mo natin na nangyayari po dito sa ating eleksyon sa ngayon. And hopefully po mga kababayan, we will be guided by our conscience. We will be guided sa mga nangyayaring tama at totoo dito po sa ating bansa. This will guide us to the next step during the election na po yun. On the day of the election mismo, we should know by then ano po ang dapat po natin gawin. Sino ang iboboto po natin. Ito. Pasabi din, Miss Lynn, may special coverage tayo sa May 9 Election Day. Meron po tayong we will be bringing the action to your living rooms on Election Day mismo mga kababayan po. Magkakaroon po ng coverage ang Radyo Pilipino on May 9. Tatabihin, Cagayan de Oro sila. Nandun po sila, Katia, sila Cathy Gabriola and yung mga management people natin sa Radyo Pilipino, dumadalaw na po sila sa mga provincial stations po natin in preparation for our special coverage on May 9. See you then. Pero bukas makikita pa tayo. Magpapaalam na po si Tata Ben. Wala na tayong oras sa kabuuan ng ating Pulso Pinoy. Maraming salamat kay Ram Alonso, kay Engineer Dave, sila Eman, at sino pa yung isa? Wala, si Binibining Christine na. Mochi. Ayan, Mochi. Alright, Binibining Christine, nung araw ito. Miss Lynn, maraming salamat. And of course, Ben Pipon here. So I thank you very much for allowing us into your homes and for giving us the privilege to be of service to you. Gandang hapon po sa inyong lahat. Inyong natunghayan ang Pulsong Pinoy kasama si Ben Paipon hanggang sa